Ayan po. At yung gagawin natin dito sa bahay, kasi di ko natapos. Yan, mga panggatong ko para mailagay ko na dun sa taas. Ang tatrabahuin ko ngayon, kaya umuwi muna ako kasi linggo naman. Para dito naman ako sa bahay gumawa. Kumusta yung ano nyo? Okay lang ang logo namin. Bakit? Kasi yung iba, Boy Scout. Ha? Kasi yung iba kasi Boy Scout. Nalogo kayo? Wala kasi si Francis. Kasi kayo na lang ang leader sa niya. 1, 2, 1, 2, 3, 2. Si Russell, wala kasi. Yung iba. Malayo yung nilakaran nyo? Hindi naman. Ha? Hop!
Ay, natapos ko nang maputol-putol yung ano, yung ating papanggatong. Tapos mamaya ay ilalagay ko na yan dyan sa taas, dun sa taas ng gatungan. Napakarami yan, panggatong. Habang walang ulan, iangat ko. Tapos itong mga malalaki, ibubukod ko para biyakin ko ng mga palakol. May palakol naman ako dyan. Ito sa likod. Tubo na yung mga tanim namin, ano, panibagong balingoy. Ang gatong ko yan muna mga gagamitin. Tapos yung iba lalagay ko na dito. Ito, ibababa ko na to ngayon. Bababa ko na yan para yung bago naman yung matuyo, para pag naggatong matuyo na siya. Alright, lalagay ko dyan sa ilalim. Ayun, at dito muna tayo sa bahay gagawa ng vlog. Ayos muna ako dito sa bahay. Ang panggatong ko. Ito ano, sungay ng kalabaw. Pwede itong gawing ano, yung hawakan ng itak. Yan, ibaba ko muna itong mga panggatong na to kasi tuyo na to. Ipapalit ko yung mga silibak ko habang walang ulan ngayon. Pag nabasa na naman yung ulan,
Ayan po, tapos tayong magtanggal ng mga panggatong dito sa taas. Ayan. Bali, papalit ko naman yung bagong panggatong. Ito na yung panggatong sa taas, pinaba ko na. Ayan. Hanap muna ako ng sako para lagyan ko ng mga, para madaling buhatin. Alright? Ayan, unang hakot, nilagay ko sa sako para madaling buhatin at para marami yung hakot natin. Nilagay ko na dyan sa taas para ano, kapalit naman para matayo ka agad. Ayan, puno na. Gandang tingnan.
marami kang panggatong, siyempre yung isipin mo na lang yung gagatungan. Mas maganda kasi yung pagluluto ka na hindi ka namang problema sa ano, mga panggatong. Pag nandito ako, nagluluto ako ng gatong talaga, mas gusto ko gatong. Pero pag gabing-gabi na, ano sa loob. Ano lang naman to. Sa umaga, dito nagagatong kasi pampaligo ng anak ko. Nag-iinit ng asawa ko. Kasi ko ayaw ko ng ano, kung kailan magagatong saka maghahagilap ng mga gamitin. Ano magluluto. Gusto ko laging ready. Nagpapabidyo ko sa anak ko. Kasi linggo naman, kaya yun, may salo-salo sila dun. Umuwi ako, di na muna ako sa salo-salo nila. Gawa ng may gagawin ako dito sa bahay. Kasi wala naman ibang gagawa nito kundi ako. Naman to kayang gawin ng asawa ko. Kaya wala namang ibang gagawa nito, ako. Kaya di ko na pinapatagal. Ganun lang yung diskarte ni paring Jason. Salamat sa anak ko. Yo. Yun na. Ito na. Ayun mga kapatid, so tapos na tayo sa trabaho dito sa bahay. Yun. Kain muna ako. At mamaya titirain ko yung tangke ng water pump. Kasi may mga buhangin. Bali nagpaturo na ako kay Kuya Tugsok. Ito na yung nakakot ko na panggatong. Dami. Yan puno. Mga isang linggo tuyo na yan. Dami. Gandang tingnan. Yan gatong. Yan gatong. Panggatong. Yan mga tuyo na yung dating nasa taas. Ito pa. Dami. Ayan, kain muna. Alas 2 na siguro yan. Ito mga panggatong pa to. Natapos ko rin. Ubus na. Wala na. Dami.
Dami-dami dito, tambak. Ayun, wala na, ubos na. Pangit tingnan kasi pag may gagawin ka na di mo nagagawa. Kasi naman tala kung anong linggo. Silang may trabaho doon, ako nagpaalam mo kay Kuano din na tapusin ko muna itong gagawin dito sa bahay. Ayun, kain muna ako. Gutom na. Time check 1:27. Tulog yung asawa ko. Ma, kulit kita ma. Ayan po. Bye-bye.